Paano man umasyak ka no sa naya? Iin! Baka man umasyak. Doon man yan, ha? Doon po. Makimot tayo, no? Hindi, wow. Ay, hello, madam. Oh, okay, sanay. Hi. Mr. Risa. Mrs. Hindi. Sumali ako yan. Ito ka, sir, inan. Pinasatutunan ko na store. Kain, pansit lamang. May doon na nga ron. Nagkapot. Ano yan? Ako na, ano na? Ano mga lola siya? Amin kayo pa yung mga Pumit payment. Apumit garo.